So for today's video mga kabes ay papasyal tayo sa Icon Sizzling sa Mangaldan. Kaya tara na! At syempre sa lahat ng nandito, was out sa inyong lahat. At syempre mag-order na tayo mga kabes, kaya tara na! At syempre, kung anong dahilan kung ba tayo nandito, kasi may paandar po sila kung paano nila siniserve yung kanilang order ng mga customer nila. Kaya tara na. Sobrang astig, sobrang galing, grabe. Performance. Was out sa'yo Ate Leia, sobrang the best mo. At syempre mga the best, galila mga antila sa Icon Sizzling. Tara na. At Bon Appetit. Maraming salamat Icon Sizzling sa inyong magandang pag-serve at pag-imbita kay Coach Archie. Maraming salamat, kaya mangantila mga the best. Tara na. At syempre was out din sa iyo Ate Thea, kaya maraming salamat po sa laging pagsama sa akin. Tara na. At sa inyo mga the best, hanggang dito na lang po tayo mga the best, kaya bye bye. Pasyal po kayo sa Icon Sizzling. At syempre huwag niyong kakalimutan, don't forget to subscribe my YouTube channel, then my Facebook page na Coach Archie Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-the-best. At masasabi ko lang, may the best po. Bye bye. At syempre was out sa'yo Bros Aaron Del Campo, maraming salamat sa suporta. Mate Espinosa, maraming salamat sa suporta. Sir Gonzales, maraming thank you. At shout out din po sa buong True Pamilya mga ka-the best. The best kayo. Maraming salamat din sa pagbisita mo bro. At syempre hindi magpapauli ang lahat ng mga vlogger. Shout out po sa inyong mga idol. Maraming salamat din po sa pagtanggap sa akin na party po ng Pangasinan vlogger. At kung gusto niyo po ma-shout out po lahat, mag-comment lang po kayo dyan. At maraming salamat sa inyo. Bye bye!